Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan?
pa ako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na ganun.
pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Yo, good morning po, Call and Tits. Tawagin niyo na lang po akong Hana. Ang akin pong kataas ay tungkol sa boyfriend ko ng 3 taon na si Doms. Nung mga 2 years pa lang kami, okay naman ang lahat. Pero after nun, unti-unti nang nagbago si Doms. Nababawasan na po yung oras niya para sa akin. Inintindi ko na lang kasi minsan ganun din naman ako, busy din ako. Pero sobrang busy niya sa trabaho. Dahil na-promote siya at nag-a-adjust daw po siya at ginagalingan niya. Isang beses, sobrang miss ko lang po talaga si Doms. Kaya sinurprise ko siya sa kanyang apartment. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Hello? Asan ka? Nasa labas. Palabas. Paalis. Saan Paalis ka na ba? talaga? Mahal naman eh, ang gulo naman eh. Asan Hindi ka? man, sorry. Nabisi lang talaga. Preoccupied yung utak ko eh. Tara, alis tayo. Sige na. Date tayo. Hindi ako pwede today. Hindi ka naman nagsabi kasi hindi ka nag-heads up. Kaya hindi ko rin ganun alam na pupunta ka. Ganun na ba yung relasyon natin? Kailangan may heads up na? Parang hindi ako trabaho. Alam ko. Sorry. Pero Bakit parang babawi kailangan ako next schedule time. na natin lahat? babawi ako next time. Mahal. Sige na, please. Schedule Paalis mo, na kasi ah. ako eh. Tapos, Alis ka na? opo. O di ingat ka ha. Basta next time sige. ha. Sige. Love you. Ingat. Ang di niya alam, andito na ako sa labas ng bahay niya. Andito na ako sa labas ng apartment. Isa-surprise ko. Paalis na pala siya eh. Parcel po! Parcel po! Paalis ka na nga. Nagbibihis ka pa lang. Sexy naman talaga ng mahal ko. Babe, sino yan? Sino yun? Babe? Sino yun? Teka, punta ako dyan. Baka dyan na yung order natin sa Teka, dyan ka lang. Huwag kang po. Sheena? Hana? Sheena? Hana? Sheena? May business Sinay! proposal lang. Ano? Business proposal? Nakabra lang. Nakatapis ng tuwalya? Anong ginagawa ng best friend ko dito sa apartment mo? Bakit kayo nagsusuot ng... Nag-ano lang kami. Tama ba tong iniisip ko? Sabihin niyo sa akin, mali yung iniisip ko! Susukat lang kami ng costume. Costume! Galit ka pa? Ano ba? Kapal na mukha mo.
Best friend ba talaga kita? Anong ginagawa niyo magpaliwanag? Binibigyan ko kayo ng 5 minutes para magpaliwanag. Ito na siguro ang oras para aminin to. Tama lang pagde-deny, Doms. Huwag mo na akong i-deny. Ano wag dinay? Ikaw lang naman may gusto nito, di ba? Anong ginagawa mo Mahal, dito? sorry, mahal. Hindi, siya lang naman pumunta dito eh. Gina, anong ginagawa mo? Ano, Doms? I-deny mo pa rin yung relasyon natin? Sina, di ba sabi mo, ano lang naman Ano to? mo Ikaw ka? lang. Ano ba? Mahal. Ano, mahal? Mahal mo mukha mo! Mahal mo mukha mo! Kapal na mukha mo, babae ka, kati mo pala. Aray! Tumigil na kayo. Tumigil. Tigilan mo na Ano yan. kapal na mukha niya? Tigilan mo na yan. Tigilan mo na. Kaya pala busy. Pare-pareho pala talaga yung mga lalaki sasabihin busy sa trabaho, pero busy pala sa ibang tinatrabaho at best friend ko pa. Ang trabaho nyo ganyan? Huwag ka sumabat! Busy pala siya sa best friend ko. Kaya ang oras na yung binrek ko agad call si Entit si Doms. At syempre, in-unfriend ko na rin si Sheena sa tunay na buhay. Kasi hindi pala siya best friend! Ahas! Wala na sana ako, guys. Ayoko mag-react eh. Liit ng dila ng ahas na yan. Matapos nun, nagwalwal na po ako. At saka, Uy, excuse me, waiter. Tama na yan, Waiter. Wag na. Yes, ma'am. Madam, pa-order pa ako ng isang, Wala na, tama isang na, case tama. ng San Miguel Pale Pilsen. Uy, lasing ka na. Isang case pa. Tama na. Isang case pa! Aray ko, pakak! Sakit ang tenga ko. Best friend ka ba o ano? Oh, Baka isa ka rin ang ahas ka. Hoy! Hindi ko talaga type yung dots Pero hindi na yan. pala ako iiyak, hello. Dapat move on agad. Alam mo naman na si Bonso. Siyempre, may kasamang San Miguel Pale Pilsen. Kaya nga. Inom tayo. Tara, aray mo! Pakak! Ay, Mars Trixie, may kukwento ako sa'yo. Ano yun? Naalala mo nung kami pa ni Doms, di ba may mga kachat ako na afam, iba-iba. May Pinoy, afam. Depende sa flavor na gusto ko. Adobo, mechado, sinigang, parang sinapaluka. True life pa ito. Wala, tumatawa lang. Sige. Aray mo. Pakak! So, ito na Tapos, nga. Sabay-sabay ko sila ginawa. Okay ba yun? Uy! Tapos pinapalala Wow! ito. Baka... Sige, bagay para may magbayad. Oo, diba? Maglasing-lasing ka. Diskarte yun, Ayun, sige. tumatawag na. Wala. Ikaw kunyari sumagot, sabihin mo ano ako. Sige. Sabihin mo, Okay. dali, game. Hello? Dalingan mo. Dalingan mo. Hello? Yes, Sustis. Sino niyo to? Hi, Daniel. Kumusta? Lasing na ba si Hana? Sabi niya kasi medyo tipsy na siya. Susunduin ko siya. Lasing niya ako. Narinig ko lasing na siya eh. Lasing niya ako. First ka lang ganun. Kailangan first. Uy, lasing mo siya, kawawa. Gumana na siya, lasing na lang siya. Niya ako. Kaya sunduin mo na, tas wala pang pambayad to kasi nga lasing na. Sige, ako nang bahala. Pupunta ako dyan. Ha? Andayin lang ako, saglit lang to. Bye! Mars, Pupunta na. oo, yung isa pa tumatawag naman sa WhatsApp. Grabe ka. What's up ba na? Ganon ba yun? Oh. Ayan, iba yung tunog ng WhatsApp. Okay, what's up? Dali Okay. ha. Ayan na. Dali, game.
Ayan, What's dali. up? Oo, ayan. Dali. Ayun yung fam, nandito yan ngayon. Nasa Makati yan. Dali. Sige, sige. Dali. Hello? Hello. Ay, Hi! hindi pala. Hi! English yan. Alright! English already. Oh yeah? Oh no! Hi, Johnny? Oh yeah! What's wrong? You talk. You want to talk? Okay, go. Up mo yung mic. Yes, Johnny, scenes? Yeah, it's me! Alright! Oh yeah! My friend has a scene because she is very tipsy. I'm drunk. Drunk. Don't worry, I'll fetch her. And I'll pay your bill. Okay? I'll go there. Sabi mo later kasi baka magkaabot-abot sila. Yun na 10 p.m. See you later, alligator. At Uy, 10 yung p.m. alligator. Yung mga ano yun, yung mga korap yun. Okay. Alright, I'll be there 10 p.m. sharp. Okay, You know para hindi me. sila magsabay. Okay? Okay, bye. Mars, may tumatawag sa Viber. Teka lang. May tumatawag sa Viber. Uy, si Doms. Sagutin ko ba? Wag yan. Hindi yan kasama. Sige, hayaan mo na para maghanip. Sige. Para makaganti ako. Abay mo, paka! Hello, Doms. Hello? Oh, nag-chat kanina na nalalasing na daw siya. Saan ba kayo? Pupunta ko kayo. Oh, nag-chat ako. Pilingero, hindi ako nag-chat dyan. Kamingay, wag ka Hindi ako nag-chat dyan, kadiri. Hello, hindi naman na siya nag-chat. Kadiri ka, Doms. Ako tuloy na Pilingero, asumero, kapal ng mukha. Ba't ko Hindi, sinasabi ko lang saan kayo. Pupuntahan ko kayo. Sige na, kasi ayokong baka mapano pa yan. Huwag mo sabihin. Concern ka? Kaya nga. Concern ka? Siyempre, saan pa ba? Ibaba mo na yan, favorite isa pa place akong namin? lalaki. Hala, pupunta daw siya. Ibaba mo na yan. Sige, pupunta ako dyan. Alam ko yung lugar na yan. Bye. Hindi niya yan alam. Ayan, meron pa ako tumatawag. Dali, sa Telegram. Kompleto yung ano mo, sa apps Ayan, mo. Afam din yan. Andito yan sa Mandaluyong. Dali, game. Hello. Hi. Ayun, medyo matanda yan. Yeah, I'm, right. Oh, ayos, yeah. Ayun, British naman yan. British. Okay. I'm British accent. Kailangan sabihin. Alam namin! Kakainis to! What do you want? Okay, we want you. 11 p.m. 11 p.m. Come here, okay? Okay, I'll be there. Okay, alright. I'll be there. Oh, yeah? Okay. Pagod na sila mo. Pagod na ako. Okay, Mars, tapos na. Ayan na. Antayin na lang natin sila. Mars, darating dapat sila sabay-sabay dito. ha. Dapat, may schedule. Grabe ka talaga. Antayin na lang. Shot muna tayo. Okay. San cheers! Miguel Philippines. San Miguel, cheers! The true global Filipino beer. Call and tits. Gumanti po talaga ako. Pero, deserve naman, di ba? Tama? Basic. Aray mo. Bakit? Gusto ko kasi ipakita kay Doms na maraming nakaabang sa akin. Hindi lang siyang lalaki sa mundo. Ha? Deserve nila ng best friend ko. Sa kanya na yun, total, naaagaw naman. Kapal ng muka. Kaya ko siyang palitan at dagdagan. Higit pa sa ginawa niya. Pero, di nila ako tinitigilan. Ewan ko ba sa dalawang yun? Hello, Bes! Ano mo? Tinatawag mo akong Bes? Kapal mo, Pwede ba tayo mag-usap in person?
Girl, ano pa bang kailangan mo sa akin? Sa'yo na yan, no? Hindi naman yan kalakihan. Sa'yo na yan, iyo na. Ang sakit mo naman magsalita. Wow, ako pa yung masakit magsalita. Kayo nga ginawa niyo yung masakit eh. Bes, gusto ko lang kasi maging maayos tayo. Bobo ka ba? Hindi mo siya kang bobo? Ayoko na sa'yo. Hindi ka tunay na kaibigan, ahas ka. Bye! Sandali lang naman to. Usap lang tayo saglit lang, please. Okay, go. Bigyan kitang timer. 10, Teka lang, 9. 10 seconds. 8, Let me explain. 7, Hindi, wala akong kasalanan. 6, 5, Ano, tinukso niya lang ako. 4. Tinukso ako ng best friend mo. Siya pumunta sa, di ba? Sa 3. apartment kami. Siya pumunta. Wala akong gusto. 2. Pinilit niya ako. Sinisiraan Okay kanya, na? Sinisiraan kanya sa akin. Time's up na. Okay na? Yun Sinasabi ang niya may iba ka raw explanation. lalaki. Ano? Bagay Please. kayo, sobrang bagay kayo. Grabe. Sobrang bagay kayo. Kasi, ang plastic niya, ahas siya. Ikaw din, ahas. So, match na match talaga kayo. Kaya go lang. Enjoy. Ana, please. Give me a chance. Ayusin natin do. Mahal kita. Alam mo, sobrang bobo ng babaeng bibigyan ka ng chance. Alam mo, tigilan mo na nga ako. Hindi ko nga kasalanan. Tinukso Ano hindi mo kasalanan? Lalaki lang ako, Hana. Tinukso niya ako. Lalaki lang. So, dapat lalo kitang hindi balikan. Kasi yan yung reasoning mo. Lalaki ka lang. Ay, ba't pa kita babalikan? Aayusin ko na nga. Aayusin. Dapat inayos mo na. Kaya nga bigyan mo ko ng chance, please. Chance na ano? Nawasakin ulit ako? No! Never again. At huling pagkikita na natin to. Shut up. Please, please. Umalis ka. Please, one time. Tatawag akong polis. Manila Police District. Hello, pwede po kay Dennis Torla. Ay, wag yun, babayaran. Ay, enough. Please. Please. Hello? Please. Tatawag ako. Umalis ka. Umalis ka! Ano? Umalis ko! Mahal. The time cannot erase. Metro's number one, Love Radio. Basic! These years, will you still? Yan nga po ang ating kwentong Pale Pilsen! Kayo ano pong kwentong Pale Pilsen nyo? Tayo dito sa Katas ng Nakalipas, ito ang ating kwentong Pale Pilsen. Alam nyo yung mga kwentuhan na nagsisimula lang sa isang bote, tapos hindi nyo na pala namalayan ng oras. Diba? Parang si Hana at si Trixie kanina. Samahan mo pa ng malamig na San Miguel Pale Pilsen, di ba? Sobrang classic. Kaya ayain na ulit ang birkada at sabay-sabay na mag-throwback. Kasama ang nag-iisang true global Filipino beer. Noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen pa rin. Woo! Ay! Nagustuhan ni Brandon, bigyan ng title. Ayan. Ang ganda kasi, in fairness. Pero ano Tita Max? Trigger ako. Hindi Hindi ako trigger. Medyo pa lang yan, yo. Kaya wag mo akong... wag mo nang Yo, buti di ka nadamay. Ay, kalahati pa lang. Kalahati pa lang yan kasi may part 2 yan bukas. Oh my God! May May part- plot twist may pa? plot twist Ang pa. tanga ni girl! May plot twist. Relax na, wala pa naman. Grabe naman daw. Yan ako matitrigger. May plot twist pa. Effort ako sa'yo, girl, ah. May plot twist yan. Abangan nyo. Siyempre, di ko Hindi muna... ba plot twist kanina? Hindi pa yun. May sasabihin. Siguro pag sasabay-sabayin niya yung, tatlo. Ay! Ano yan? Barely illegal? Volume 16?
Sana, Binio, sana next week na lang para hindi ako madamay. Kabahan ka. Ano yung part 2 natin next week? Alam mo, kaya yung mga may ginawa, takot madamay yan. Madamay mo, padamay na tayo na diyo. Metro's number one. Bago ang lahat kay Hana sa kwento niya. Pero Yung abangan nyo yung plot twist ito bukas kasi... Oh my God. ano, Pag nahulaan nyo daw, pag nakapagbigay kayo ng magandang title. Today ha. Today, Sige. may t-shirt ng Makatas ng Nakalipas. Sabi ni Tigastito Clothing. Yun. Shout out sa batchmate ko ng high school, si Eds Engracial. Good morning. Hi, Eds. Mang And, Kanorang bumate, maganda yung si Eds eh. babae pala. Si Eds. Ah. Mang Kanor. Ako yan, akin yan. Hi, Eds, I love you too. Kalawgaw. Yan. Uy, shout out ko lang yung anak ko nanalo kagabi. Grabe, puweta. Anong napanalo niya? Siya yung Young Miss MCA 2026. Congratulations! Congrats, Amber. Kay Amber, congratulations. So, kagabi yung announcement. Kagabi. Yung ano nila, top 5, then question and answer. Anong question para kay Amber? Ang question sa kanya is, how can you make the world a better place? Di ba? Medyo Ano sabi niya? mahirap. In fairness naman sa kanya, nag-English naman siya. Ano sabi niya? Sabi niya na ano daw, she will join, ano daw, she will help clean the environment and she will join mga community service and Wow, ang ganda ng sagot. Very Miss sabi nga Earth. ng host na very ano daw, very political. Very, very, yung mga advocacies. Yan, advocacy, yun yung ano niya. Congratulations! Congrats, Amber! Deserve. Buti ka di ka nagbana sa tatay mo. Okay na eh! Okay na! Wag na paluoy mo! Buti sa mama mo. At yung kanyang ano naman, pinsan, si Sander, nanalo din na little Mr. MCX sa dalawang Sino yun? category. Yung? Pinsan niya. Pinsan Siya niya. buo, si Sander. Sa dalawa silang category. Siya sa young. Wow, and sa little naman si Sander. Siya naman ang nanalo. Congratulations! Congrats! Okay, going back. Aray mo, pakak. Thank you, Hana, sa kwento. And then may part 2 yan bukas. Abangan natin. Joseph Yadaw from Dubai. Ano yun? Dubai Chewy Choco, good morning. Uy, gusto ko ng Dubai Chewy Choco. Padala niyo naman kami. Natikman mo na yun. Nakaka-addict talaga. So, tataba ka talaga. Kasi, syempre, Yun sweet ba yung may yun. parang green? Oo, yun. Yung parang may etchas. Yung na lang kumain yan, guys. Title, ahas na bumubuga ng katas. Yun mo gusto ni Brandon eh. Hindi, iba yung nagbigay. Sungkit. Ayan na, may mga sumasagot na. Sungkit. Sige. Kasi dahil sa best friend. Pwede. Grabe yung... Grabe na nga yung plot twist ng best friend eh. So, may mas plot twist pa May bukas. plus- So, abangan nyo po. Weekender natin. Grabe yung title niya, parang ano. Ako kung ako yan, ahas mo, kagat ko. Pwede ako manalo? Aray mo, pakak. Si Atelina Gabaw. Atelina! Ang title daw, Ganti. Kasi may exclamation points eh. Ganti. Ganti. Aha. Sige. Tignan natin Ahas. kung ano magustuhan. Sa dulo ng bayaghari daw, sabi ni John. Di ba? Ang title ko, Miss United Nation. Miss United. Kasi di ba may AFAM siya. May AFAM. Oo. Hindi ako magpo-focus sa kay Dom Hello. Like, ang haba na ng airtime niya, no? Hindi siya ang bida dito. Dapat doon ako kay Hana. So, Miss United Nation. Kasi tirador ng AFAM eh. Yan, si HFDR, Dan, ng Palawan, hello sa'yo. Ayan. Winner daw ako. Hawakan mong ahas. Ahas sa umaga, bao sa gabi. Bao. Bao. Ang laki nung bao ha. Filingero naman kayo. Bao yung sanyog, yung cup. Pag natin mo, okay. bao. Pag sinabi mo bao, turtle. Sa amin, sa turtle. Talaga? Yung
Kasi hugis ka turtle din talaga eh. Oo. Mushroom lang? OA kayo? Kawawa. Parang ano nga lang yun, di ba? Pag bumalik ang squid ball, yun ang aluntoy. Kawawa. May usapan nga kami ni Mama Joy tsaka Mama Liza eh. Parang marshmallow lang eh. Ganun lang oh. Uy! Ano ba marshmallow na yan? Pahabaan ng ahas. Yun daw yung Yan. title, sabi ni Boss Wagen. Ayun. Haba ng Watching ahas. from Qatar. Uy, kumusta kayo dyan, John Glendivera sa Qatar? Ingat kayo ha. Guys, good luck yung oil price hike natin. Nangangamba. Di ba today ulit? Meron, no? Okay. 150 sa diesel, piso naman sa gas. So, O, tataas pa yan. Huwag na tayo magulat. Basta i-anticipate. oh, niya. candidate number 1 daw, Lina Gabaw. Uy, so top 3 ang pipilian ni Brandon. Sige. Ganti! Ganti. Ganon, ganti. Candidate Ano, number mas 1. uso yung kahit one word lang. Di ba nanalo Oo, last time? si- Ano yun? Si Ano ba yung Raymond. Ano yung title title niya? ni Raymond ko last time? Isang word lang din yun eh. Luha sa dulo ng batuta. Uy! Umiiyak na pala yung batuta. Sawa sa dalawang bundok. Ano ba yung mga title nyo? Pang-kapipa. Buksan mo, papasok si Apam. Buksan mo. Papasok si Apam. Anna Walker. Hoy, Hana yun, hindi yun Anna. Shout out from Nagoya, Japan, Hiroshi Yeban. Hello sa inyo, Deha. Ayan. Ohayo gozaimasu. Akin ang ahas mo, sa'yo ang tahong ko. Sabi niya, for the bay, lost. Simple Minds, utog. Ano ba yung anong utog? Oo. Ano? Utog? Utog. Libog. Hindi, iba yun. Ano iba? Titi? Tumigas na. Tumigas na etits. Si Uncle ako pa ipapahamak niya. Ikaw na pinagsasabi. Hindi, sabi mo, ano yung ano. Ba't tayo mo sabihin? Ako pa yung, gusto talaga ako yung ma-office eh. Candidate number 2, si Tonet, Tuklaw. Toklaw. Si Daddy sumasagot. Gusto niya kasi ganyan topic. Tapos sabihin, yung ano niyo pong ungol niyo po. Linkis. Ah, Sumali si Daddy Yo, Linkis. ako hindi ko sinasadya. Ang title yan, hindi ko sinasadya. Diba kasi yung dahilan ni Doms kanina, hindi ko sinasadya. Ano to? Tumigas titi mo, tapos Ay! Utog lang, utog. Oy, good morning. wow, yo! Wow. Title daw, sabi dito. Violation. sorry. Jet, good morning. Sabi ni Jet. Title, Hana All. Hana All. Ano on? Hana. Pag si Coco Martin, Tana all. Sana all mang inatal. Saan mo papasok si Jimmy? O, pili ka na at Uy, mag-off si Jay na Santander tayo. na ba na call? Good morning. Mag-off Sige, na ha. tayo. Pili ka Hindi ka na call dahil Uy, huwag kalimutan, invite natin sila tisa, no? Ganito, Brandon, bukas mo i-announce kasi may part to pay. Bigyan natin ng chance yung iba bukas. Hindi, mag-iba na kasi yung Hindi, bukas, overall. Gusto Iba mo na ba yun. ngayon? Oy, bigay niya na yan ngayon. Sige, go. Kasi Pili ka na. Gusto ni Uncle Wednesdays. Sa'yo ang tondo, akin ang afam. Business proposal. Oo, kasi 'di ba dinadahilan. Ang daming dahilan kanina. Tumakbo sa isipan kanina na panood ko kasi yung Korean novela na yung business proposal. K-drama. Tukso. Well, hindi na Korean novela tawag doon. K-drama. K-drama pala, K-drama. Mexican novela pala yung panahon nun. Natatawa ako doon sa Korean novela. Ano pa yan? Yun yung mga... Ano yan? Yung panahon ng... House. Ano ba yun? Kila Song Hye Kyo. Anong title lang? Korean novela. House. Yun yung mga Korean novela, di ba, that time? House. Flying House. Para superbook lang. Hi, Sel. Good morning. Ayan. Pambansa. Full House. Oo, yun. Korean novela. Yun yung mga Korean novela.
Pero naglimin ho na tayo. K-drama na. Oh, winner daw. Winner Lina is Gabaw Ganti! Ganti! Congratulations! Congrats, Lina Gabaw, sa'yo. Congrats! Tapos thank you pala sa Ganti. Thank you sa... Thank you December Avenue for sending merch. December Ave. December Avenue. Love you, Tito Z. Thank you. Uy! Thank you. Yay. Dami. Thank you po. Bye, everyone. See you tomorrow. Bye. Congrats, Adelina. Abangan mo na lang ang PM ni Bangan mo na lang si Gasito. Brandon sa bahay nyo. Bye! Bye-bye. Ingat ka. May ahas yan. Kalaugaw. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Single ka. Force, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Wait.
Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagkakas ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi?
Kaulayaw. Laki sa ilayo, yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba
kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Anya! Chinita! Ang Dagol! Sino? Ako? Siyempre ikaw! Ikaw yung babaero eh. Pante mo si... Ay, wala pa ba? Wala pa ba? Akala, Si sorry. Banggas mo na. Kasi ako daw, alangang siya. Tama na nga si Banggas mo na. Maayong adlaw. Ito. Napaka-nonchalant ni Manggas eh. Nag-aaway na ang mga bansa. Yan pa din. Ako. Umani ng batikos mula sa netizens at ibang kilalang personalidad. Si Quezon City 4th District Representative Bong Suntay matapos ang kanyang ibinahaging halimbawa mismo sa pagdinig ng House Committee on Justice. Ito'y kaugnay sa pangatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At sa nasabing pagdinig,
ipinipilit ni Suntay na wala umanong sedition o political destabilization sa naging pahayag ni VP Sara tungkol sa pagiging designated survivor nito. Pagtatanggol pa ng kongresista, bahagi lamang ito ng imahinasyon ni VP Duterte at hindi dapat kasuhan. At dito na nga niya inihalimbawa si Ann Curtis na nakita niya raw sa isang hotel. At dito niya nagagandahan siya dahil sa kagandahan ng aktres na ramdaman niya na Ang nag-init sa damdamin niya at nag-imagine kung ano ang pwedeng mangyari. Kaya, depensa niya na hindi pwedeng kasuhan dahil lamang sa imagination lamang umano ito. Subalit, nabati ko siya dahil dito. Maging si Nadine Lustre, sinabing nakakainit ng ulo at ng dugo ang mga taong walang habas na ipinangalandakan ang kabastusan sa mga kababaihan. Women's Month pa naman ngayon. Kaya, sa tingin mo, kabisyo, nabastos din ba kayo? Sino? Ako? Yan na naman yung tanong mo, sino ako? Siya nga, si Honorable nga, honorable pa naman. Pero walang Pag tinatawag, please welcome Honorable. Wow! Dapat i-honor. Kasi hindi naman na-honor, di ba? Hindi na-honor. Horror. Kasi sa ginawa niya, naging horror to. Tama naman. Ay, yung ating boss na si Boss Mon. Ang Kasing pogi ni gwapo ko boss, yan. ang pogi ni boss. Kasing gwapo Ayun, ko yan no? si Boss Mon. Oh, sino? Daming babae. Wag mo ganyan eh! Galaw ka! Buksan mo, papasukin ako. Pero ako naman, kung yun na nga, mag-cite ka ng sample, medyo mali eh. Mali yung sample ni Congressman Suntay. Ay, yung analogy niya Oo. daw. Tapos, nakakatawa kasi, pinapangatawanan niya kahapon na, ba't ako magsasorry? Walang mali sa sinabi ko. Dapat nga compliment yun para kay Ann Curtis eh. Mas lalong nainit Pero yun. kagabi, nagbago na, magsasorry na daw. Kasi, siya ang tagapagpatupad ng batas. Like, what the? Whoosh! Tapos ganun yung nangyari. So, kumbaga gusto niya lang i-simplify at i-explain ng maayos, pero iba nga yung sample na ginawa niya. So, doon, kahit ako naman disagree. So, Happy Women's Month ngayon, mga kabisyo. So, Happy Women's Month! Ibig sabihin, damihan yung babae niya! Bakit walang support? Ulit. Happy Women's Month, kaya dapat kami mga babae, damihan namin ng lalaki! si Daddy Yo ay... Huwag ka na magdiyak, Daddy Yo. Basta sa mga malaya tayong kumuha ng maraming lalaki. Babae. Pero yung comment na yun talaga, kahit ako nga lalaki, medyo off nga naman talaga. Hindi naman siya magandang gawing sample na nag-i-imagine ka dyan, isang babae po yan. So, it's sort of bastos, medyo bastos nga naman. And talking about medyo bastos, parang si Mang Kanor lang. Ay, Maginoo, pero medyo bastos. Yan medyo. Sagad. Sagad ba? Ano? Ganon. Women's Month nga, kasi talk about Women's Month, invite natin sila later. Ngayon na. Dahil lang nilalamig ako. Siyempre, sa ating Hatid Saya. Oo. Women's Sa Month Hatid yan. Saya concert series as bilang pong celebration ng Women's Month. Siyempre. Sa Manila, Oo, sa sa Manila. Dapitan. At sa Manila, ganito po namin isa-celebrate ang Women's Month. Hatid Saya concert series ng Love Radio. Siyempre, kasama ang City of Manila. City of Manila. Kaya punta po kayo sa March 7, 6 p.m. sa Dapitan Sports Complex. Sa Libre Sabado lang na yan. Pag naningil si Mang Kanor yun kasi scammer po yan si Mang Kanor. Grabe ka naman. 50% off lang naman at 50% off, di ba? Libre nga, dapat walang Libre. bayad. 50% off, napaka mo talaga. Okay, takits po, ha. Andun si Diwata, Six Cycle Mind, Grace Note, Ayan. Hi, Grace. Love Radio DJs. Andyan kompleto po kami. Libreng-libre yan concert para sa inyo. Kita-kits Tapos tayo may ka mga na. papremyo kami dyan at saka
Paraffle namin si Tanya Chinita. Ay! Kaya pala yung mga Grab driver pupunta eh. Sila Bong Villamor, Oo, mapilis. maparaffle ako. Sasali ulit sa raffle One night yung mga yan. stand. Parang ang daming pumunta ngayon. Nagpila na daw sila. Ang aga po, Mila. Ba't ang dami napila dito sa Dapitan Sports Complex? Isa Sabado pa po, ha? Huwag muna kayong pumila Siyempre, ngayon. salamat sa City of Manila para sa kanilang pag-aasikaso sa ating Hatid Saya concert series. Sumila, buena mano. Buwan-buwan meron tayong ganyan. Ha? Oh, kita-kits tayo. Hanggang alas 9 po si Uncle Dagon. Kita Max Tanya With Zinita. Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailan pa ba yung memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko.
Oh, coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories.
As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Orajo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Orajo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagati? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Ano sinasabi? Ano? Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-alain natutusok. Sa
Pagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa Oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulam. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo, Kabisyo! Mga yes friend! nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go.
Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga, oh! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? I guess alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yun. Todo Sige, na okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not eat. Durugin mo like Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oh, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob.
Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left, move it to the left, move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin ko? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito nasa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya na to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, ito sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. May nahalo, yung iba. Finish fried. Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko.
Dali. Hello po. Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCX na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya, ma'am. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali.
Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka na 30. Hello. Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may dasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhayin nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo, kahit saan simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Tanya Chinita. Iimbisiga sa mga anomalya sa flood control project. Mabibigat ang mga pahayag na binitawan ni Orly. Sa kulungan ng bagsak ng isang lalaking wanted sa kasong... Ano ba yan? Puro negative na lang. Wala bang good vibes dyan? Good vibes dyan? Good vibes dyan? Good vibes dyan? Relax ka lang! Dahil paparating na ang event na swak sa iyong emosyon at pampawala ng iyong konsumisyon. Love Radio! Hatid saya Concert Series! Kasama ang mga Love Radio DJs na walang pigil ang mga bibig. Magkita-kita tayo on March 7, 2026 sa Dapitan Sports Complex at 6 p.m. Pati-jam kasama sina Shira Sumakot, Grace Note, Diwata at ang bandang Six Cycle Mind. Siguradong rayot sa kantahan at tawanan to! Love Radio, hatid saya Concert Series in collaboration with City of Manila. Kailangan
pa bang i-memorize yan? Basic! O sa mga babaero dyan, in celebration of Women's Month. Women's Month yun eh. Ay, sorry. Akala ko, month na mga babaero. Women's Month. Ah, okay. Month na mga babae. Ah, okay. Tanggalin mo yung ro. Sorry, sa babaro. Ayan. Tanggalin mo muna yung ro. Ayan, sorry. Magkita-kita po tayo at magbanding-banding at magmahalan at magyakapan sa March 7, 6 p.m. sa Dapitan Sports Complex! Hatid sa atin ng Love Radio Manila at City of Manila! Daghang salamat! Tickets tayo, libre lang po yan. Libre lang. Pag may maningil lang Si patiket. Mang Kanor. Basic. Libre lang yan, libreng concert yan. Hatid Saya Concert Series ang itinatawag natin dyan. At hindi lang yan, umpisa pa lang yan sa mga susunod na buwan. Naku, Diyos ko. Marami pa yan. Tuloy-tuloy na Marami pa yan sa event. taong 2026. So, Sino may- kasama natin? Siyempre. Andoon yung aking banda na Six Cycle Mind. Six Cycle Mind. Sample. Buksan mo, papasukin ako. Six Cycle Mind! Ay, sorry. Kalaw Six ka. Cycle pala. Hindi naman yung Six Cycle Mind. Basta... Yung Six Cycle Mind, yung kumanta ng If I could, then I would. I'll go wherever you will. Six Cycle Mind, hindi nga. Ano ba? Yun eh, ano yun na, The Callings yun eh. The Callings. Yung kumanta ng And I don't want the world to see me. Hindi, Agogo Dolls yun eh. Agogo Dolls pa yun. Hindi yun, Sorry. Sobrang luma, no? Lumang tao. Ano, kita-kits tayo dun ha, mga kabisyo. And may pa-games tayo. May pa-prizes. May pa-prizes pa tayo. Kasama pa mga Love Radio DJs. Tapos pwede mo akong i-take out isang gabi. Kapiling ka. Hala ka diya. Kaya Nakapila pumila na na sila. kayo, libre lang yan. Kita-kits po. Shout out na tayo. Shout out nga pala sa Kada Clinic. Hi, Oo. Doc Jade. Ang the other day, ang pinagawa ko ay Juvelook. So, tusok-tusok yung mukha ko ngayon pero nakakarampa naman tayo para makapanlalaki ako. Para magkaroon ng collagen. Kasi sa age nating 40, na, unti-unti na nababawasan yung collagen, especially mga babae. Sa aming mga face. So, kailangan nating ibalik ang collagen para bumalik ang mga lalaki. Hello, Collagen. Ay, di ba chicks yun? yun. Ay, akala ko chicks yun si Collagen eh. Hello. Hi kay John Piñero Clemente and congratulations kay Atilina Gabaw. Siya yung nakakuha ng ating Mga kanina. katas ng nakalipas, exclusive merch. Exclusive shirt by Tigas Tito and meron pang Supercut Barbershop na Ano bang na ginawa cap. niya? Paano Siyempre, sumali dyan? Nagbigay siya ng title sa ating mga katas ng nakalipas. Yun lang gagawin? Magbibigay lang ng title. Pag nagustuhan ni Grabe. Tigas Tito, ayan. Tigas! Tito! Tito. Baka masampahan tayo. Ang title na binigay niya, Ganti. Ganti! Ganti to. May part 2 yung yung drama namin kanina. Bukas abangan nyo. yung kwento na yan. Thank you, Tigas Tito! Shout out sa InDrive driver number 1 na babaero si LJ Austria. Good morning sa number 1. Siya yung babaero ka din. LJ Austria ng InDrive. Boy, magpalista na kayo sa Love Knows No Boundary. Shout out din sa Motorstar Las Piñas kila. Ako si Omay King. Salamat. Estelita Adan. Salamat na lang sa lahat. Si John, si Ruel, good morning sa imo Ruel. Mga nagbiyahe ngayon sa Santa Mesa. Ito, Grab Mga driver babaero, din. salamat. Magpalista ka Ruel ha. Salamat na lang sa lahat. Darwin Villarisha, mga gasolinahan. Naku, tataas na yung presyo ng gasolina, Brad, no? Araw-araw. Sa Clean Fuel, Barangay Bungad, QC. Mga Kapitoy Boys, sila Abet, salamat. Salamat na lang sa lahat. Hello to lahat. Netlualhati Estelita, Dan Rivera family. Dagan salamat Alfred Marcelino, Jobert Virtudaso. Sa Philippine Navy, Miss Mars. Ay, Miss Mars, Miss And Kay. from And- Philippine Navy din siya. Oh, ay, sabay-sabay na sila lahat doon. And hello din kay Attorney Kay. Ayan. And sa Get Clean. Thank you sa inyo lahat dyan. Mary Ann Corton. And shoutout ko lang si Sander.
Little Mr. MCA at si Amber na young Miss MCA. Kagabi nanalo sila. And kay Tatayo si Nanay Baby, thank you sa support. Salamat po sa lahat ng nag-support. Nakasama nyo! Hanapin nyo rin po ako sa Spotify, Ay, oo Tita nga. Max. Nakasama nyo po ang Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya, Chinita. With Mang Kanor. Naabangan daw nila yung guesting ni Kadjot. Oh, sabi na, sige, abangan nyo po yan. Sa ngayon, naka-up si Doc Mikey. Doc Mikey! At ang mga katas na nakalipas, panoorin nyo rin yan sa Spotify and sa YouTube, mga team replays. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po. Metro's #1 Love Radio. Basic!